Hi mga kakita! Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Wise app. So ito ay isang trusted na paraan para magpadala at tumanggap ng pera pero internationally. At napakabilis at mura pa. So kung ikaw ay OFW, freelancer, or isang online seller o may kamag-anak abroad, perfect sa iyo ang app na ito. So, i-explain ko lahat paano mag-register, magpadala ng pera, tumanggap ng pera at gamitin ang mga features. So, tara! So, first of all, ano nga ba ang Wise? So, ang Wise na tinatawag natin dati na TransferWise ay isang international money transfer app na mura ang fees kaysa sa bangko. And ito ay real-time exchange rate, transparent sa lahat ng charge, safe and regulated sa maraming bansa. So, sa Wise, pwede kang magpadala ng pera from Philippines to abroad or tumanggap from abroad papuntang Philippines. So, paano ka makakapag-register sa Wise? So, i-download mo lamang ito kung ikaw ay isang Android user, maaari kang mag-download sa Google Play at kung ikaw ay Apple user, mag-download ka lamang sa App Store. I-tap ang sign up, piliin kung personal or business account pa ito. So, maaari ka ring mag-sign in ng iyong Apple account, i-enter ang inyong email, pangalan, address, at of course, ang inyong birthday. Mag-set ng password, pwede ka ring mag-sign up gamit ang Google account mo. Kapag tapos ka na, hihingi si Wise ng identity verification. Mag-upload ng valid ID, maaring passport, driver's license, or national ID. So, minsan, kailangan ng selfie video para sa security. And once verified ka na, pwede ka nang magpadala o tumanggap ng pera. So, paano makakapagpadala ng pera sa Wise? So, sa homepage, makikita mo doon ang send. So, isiset muna natin to na sa Pilipinas. So, maglalagay ka lang dito ng address mo. So, nakadepende kung saan ka nakatira. So, tap mo lang ang continue na nasa baba. So, makikita mo dito ano ang ma-offer ng app na ito. Makapag-send ka, makapag-hold and convert money ka rin dito. Makakatanggap ka ng money galing sa ibang bansa. So, tap mo lang yung green button. So, makikita mo sa homepage ang send button. I-tap mo lang yan and piliin ang currency na pinanggagalingan. Halimbawa, Philippines, which is PHP, at destination, halimbawa, US dollar or euro. So, ilagay ang amount. Makikita mo agad kung magkano ang matatanggap ng recipient. So, maaari mong piliin ang payment method. So, mayroon tayong GCash or Maya if available, bank transfer, debit and credit card. Ilagay ang recipient details. Make sure na ito ay may full name, bank details or Wise email, and then optional na mobile number. So, i-review mo lang ang breakdown ng fees and exchange rate. Confirm at bayaran. So, tips dito guys, mas mura ang fee kapag bank transfer ang ginamit kaysa sa card. So, paano tumanggap ng pera gamit ang Wise? Kung ikaw naman ang tatanggap ng pera gamit ang app na to, mag-send ng iyong Wise detail sa sender. So, maaring Wise email address, bank details, or Wise US dollar, euro account details kung may balance ka. So, optional rin ang makapag-create ka ng Wise balance account. I-activate mo lamang ang currency, bibigyan ka ng sariling account number, like virtual banks, and then 1 cent, usually within minutes to 1 to 2 days lang. Papasok na agad ang pera sa Wise balance mo. Pwede mo ito i-withdraw to your local PH bank or of course ang GCash. Napakadali lamang. So, ang Wise ay may mga features. Narito ang mga useful sa app na to. Mayroong multi-currency balance. Pwede kang magkaroon ng wallet in 50 currencies. Maka-convert ka easily anytime with real-time rates. So, sa Wise debit card, if available sa ibang bansa, kung nasa UK, US, Europe, pwede kang humingi ng Wise card. Gamitin mo for shopping, travel, or online payments.
So sa instant transfers, maraming bansa ang supported ng instant money delivery. May notification ka rin kapag delivered na ang pera. So sa payment links naman, pwede kang gumawa ng payment link para sa clients abroad. I-send mo lang ang link at makakabayad sila sa Wise gamit ang bank or ang card. Mayroon din tayong transfer tracking, real-time tracking kung nasaan na ang pera mo. May email and app notification para sa transparency. So, of course, ang napaka-importante na tanong, safe ba gamitin ang Wise? Yes, ang Wise ay regulated by financial authorities in UK, US, Singapore. May two-factor authentication din ito. Transparent sa fees, walang hidden charge. May live support sa app at email. Huwag mo lamang ibigay ang password or OTP mo kahit kanino. So, mayroon din tayong sinasabi na remittance centers, pero ang Wise ay may low fees and real-time exchange rate ito. While ang mga Western Union or ang traditional, they are manual form. Ngunit ang Wise ito ay app-based and napakadali. May global account features while ang iba, ang mga traditional ay limited features lamang. Kung may negosyo ka or freelancer ka, sobrang useful ng Wise. So, ayan mga kakita, yan ang complete Wise Up tutorial ngayong 2025. Pwede ka nang magpadala at tumanggap ng pera internationally. Safe, mabilis at mura pa. Kung may tanong ka, i-comment mo lang sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe para mas marami pang tutorials about online income and money apps. Salamat sa panonood and always remember, huwag kalimutan, be wise with wise para siguradong sulit. Salamat sa panonood and see you in my next video. Bye!